sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa panahon ngayon, hindi maiiwasan ang pagkakalantad ng ating mga mata sa matinding sikat ng araw. Ngunit may solusyon para dito, ang iBerry Gold na may 10 mg lutein. Sa regular na pag-inom ng iBerry Gold with lutein, mapapansin mo ang pagbabawas ng pagkapagod ng iyong mga mata, mas malinaw na paningin at proteksyon laban sa mga potensyal na pinsala dulot ng araw-araw na stress sa iyong mga mata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata, ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa iBerry Gold with lutein, maaari kang mag-enjoy sa labas ng walang alalahanin. Bigyan ang iyong mga mata ng pangangalaga na nararapat. Piliin ang iBerry Gold. Sa pag-inom ng iBerry Gold with lutein, makakaranas ka ng mga sumusunod na benepisyo. Nabawasan ang eye strain mula sa matagalang paggamit ng digital devices. Mas malinaw na paningin sa gabi at sa mga madilim na lugar. Pakinggan po natin ang ilan sa mga nakaranas ng pagbabago sa kanilang paningin dulot ng iBerry Gold. iBerry Gold lang po ang nagpagaling sa malabo kong paningin. Dati po hindi ako makadrive ng gabi. Ngayon po, pwede na Baguio City balikan as a Grab driver. Uminom ako niyan, effective siya, bumabagrado ng salamin ko. It means hiyang ako sa iBerry Gold, pwede bumili ng tigtingi or per piece. Ako po si Salome na taga Marikina at ako po ay 82 years old na. Ngayon po nakapag-inom ako nitong iBerry Gold. Sa loob po isang buwan ay makaramdam ako ng ginhawa sa aking paningin lalo na sa gabi. Maraming salamat sa iBerry Gold. Ano ang lutein? Ang lutein ay isang antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga mata. Ito ay tumutulong na labanan ang pinsala na dulot ng free radicals at nagbibigay proteksyon laban sa mapaminsalang blue light at UV rays mula sa araw. Prolonged exposure to the sun's ultraviolet UV rays can increase the risk of eye conditions like cataracts and macular degeneration. iBerry Gold with lutein. Ginto ang mata, ginto ang kalusugan. Marami sa atin ay exposed sa matinding liwanag ng gadgets at computers, hindi na nakakagulat na magkaroon ng problema sa mata, lalo na yung mga young professionals na halos buong araw nakatutok sa kanilang mga screens. Ngunit may magandang balita para sa lahat. Ang iBerry Gold na may 10 mg na lutein ay naririto upang tulungan tayo labanan ang mga epekto ng labis na paggamit ng gadgets. Malaki ang pasasalamat ko sa iBerry Gold. Dati kasi malabo talaga ang mata ko. Lalo na sa panahon na gagamit na ng laptop sa online modules, nakakabawas siya ng sakit sa mata. Ayun. So, for 3 years now, I'm using my eyeglasses para makita ko yung mga ginagawa ko. Nakatutok tayong mga teachers. Tutok na tutok tayo doon sa laptop. Tutok tayo doon sa mga modules. Minsan, kung hindi na laptop, sa iPad,
Tapos doon pa sa mga cellphone natin. Kasi gusto nating makasama yung mga pupil natin kahit sa online, lalo na sa mga bata. Doon sa mga GC, sa messages, I have to be near with the parents also. Para kailangan kong makita kung anong mga output ng mga pupil ko. Hanggang sa isang araw sabi ko, I have to take herbal or whatever. At alam nyo, gumaan yung feeling ko. Hindi na ako masyadong nai-stress, lalo na yung mata ko. From 7:30 to 5 o'clock hanggang 8 p.m. nag-online pa ako. Pero hindi na masyadong nai-stress yung mata ko. Iberry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drug stores nationwide. Sa tulong ng lutein, eyebright extract at bilberry berries, maaari nating mapanatili ang kalusugan ng ating mga mata. Saan makakabili ng Iberry Gold? Maaari kang bumili ng Iberry Gold sa mga butika at health stores sa buong bansa. Huwag hayaang masira ang iyong paningin dahil sa araw. Piliin ang Iberry Gold para sa malinaw at protektadong mga mata. Ito ay perpekto para sa mga estudyante, profesional, at sino man na nagnanais mapanatili ang kalusugan at kalinawan ng kanilang paningin. At pinahusay na kalusugan ng retina para sa pangmatagalang proteksyon laban sa mga sakit tulad ng macular degeneration at katarata. Iberry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drug stores nationwide. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung mahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga ako masayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa mga alat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Above normal eh. Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na are. Ay normal lang ang aking creatinine eh. Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant.
Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. No, nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung kidney care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang kidney care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Madalas sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark, Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peña Francia on her centennial coronation celebration, offered by the following Mass sponsors: Larry and Helen Stein of Nero, Nevada, USA. Local Government Operations Officer 5, Ervin J. Bilano, OIC MLGOO, Nabua, Camarines Sur. Honorable Nina Borja, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Junjun and Jocelyn Tiapo and family of USA. Vatican Band and RB Tech, owned and managed by Honorable Batik Rica Frente, Barangay Kagawad, Lourdes Yang, Nabua, Camarines Sur, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued Mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us, now and ever.
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Ipinaglaban natin at marami na tayong napagtagumpayang dagdag. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Ipinaglaban natin at marami na tayong napagtagumpayang dagdag na benepisyong pangkalusugan mula sa Phillip. Pero kulang pa ito. Patuloy natin itong ipaglalaban hanggang maging libre na ang gamot at pagpapagaling. Daan birang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons. Mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers. Nadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabara
barato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad asin sigurado nasa tamang standards asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang garan na matitiwalaan poon kadto sa kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ilayo ang iyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa tumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Start to Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka Law Office ni Attorney Ferdinand Dino. Arani sa